Hindi pa man ganap na idinedeklara ng Pag-asa ang pagsisimula ng tag-init, ngunit ramdam na ang pagtaas ng temperatura. Sa nalalapit na pagsisimula ng summer season ay inaasahan na ang tagaktak ng init. Hindi lamang ang pampawi ng init ang umuuso kundi pati na rin ang mga sakit. Isa sa napapanahong sakit ngayong tag-init ay ang conjunctivitis o mas kilala bilang sore eyes. Ayon kay Dr. Siti Aga Khan ng PHO Kamsur, nagsisimula umano ang sore eyes sa mga alikabok na maaaring pumasok sa mga mata ng isang individual na maaaring magdulot ng iritasyon at pamumula ng mga mata at iba pang sintomas. Kasi yung mga dust po natin, mga alikabok, yung mga pollen, surrounded po tayo nun. So, yung sore eyes po, usually ang mga sintomas po niyan is yung namumula po yung mga mata natin. Minsan po yung nangangati po yung mata. Yung iba din po, nagluluha. Iba din, yung parang nagmumuta po yan. Iba-iba po yung symptoms po. Wala rin umanong pinipiling edad ang sakit dahil sa posibilidad na magkaroon ng mga bata maging ang mga matatanda dahil sa rasong madalas itong nakakahawa. Nakakatulong umano sa paggaling ng sore eyes ang pagpatak ng mga lubricants sa mata, kagaya na lamang ng eye drops. Marami rin umanong paraan upang makaiwas rito, kagaya na lamang ng paghuhugas ng kamay at pagsusuot ng proteksyon sa mata, kagaya ng sunglasses at eyeglasses. Payo rin ng doktor na maging maingat dahil ang simpleng sore eyes ay maaaring magdulot ng impeksyon at ang malala pa ay magresulta sa panlalabo ng paningin. If ever po napabayaan tapos hindi po nagagamot, pwede po siyang lumala. So yun nga po, pwedeng ma-infection yung mata, baka mas lumala pa po yung pagmumuta, maapektuhan din po yung vision natin. Jam Garcia, CSN.